halika na't sama-sama nating paunlarin ang ating kaalaman. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! And ang ating mga kasama ngayon para maglaro ay si... Angelo po. Angelo, ano ang favorite subject mo? Math at science po. So sana math ang makuha mo or science. Roll the dice. Math! Dahil math ang inakuha, kunin mo ang aking whiteboard at markers sa backpack. Okay. Pumunod ka na muna ng iyong question. Alright, Angelo. Go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Angelo? Eto ang question ko. Which of the following is a group of even numbers? Letter A, 101, 201, 301, 401. Letter B, 33, 73, 535, 789. Letter C, 24, 56, 116, 220. Or letter D, 3, 1008, 2019, 3021. Ito. Letter C. Ang tamang sagot ay letter C! Congratulations! Alam mo ba, ang even numbers ay mga numerong pwedeng i-divide sa 2 at may sagot na equal o pantay. Kaya tama ang letter C na 24, 56, 116, at 220. At dahil nakuha mo ang tamang sagot, Angelo, may prize ka mula sa Knowledge on the Go! Thank you, Congratulations! Ayan. At tama nga sinabi niya. Dahil sa math, nakaka-calculate natin ang time, and of course, nakakapag-compute tayo ng mga problems, and everyday nagagamit natin yan sa pagsasolve ng mga kailangan natin sa pera, business. Kaya, ako, favorite subject ko din, ang math. Samahan niyo ulit ako next time. Ako si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!